puso, sa dibdib ko'y buhay. So andito naman ako guys, no, dito sa area where my portrayal kay Dr. JOSÉ Rizal, yung he was sentenced to death. So dito po yung lugar na to. So yun, so isang scene dito Rizal na ano pa, going to rin siya, ayun. And then right now pakita ko sa inyo guys, no, yung portrayal, siya yung malalaking statwa na ano na, binaril si Rizal. Andito yun. Ayun. Ayun. So yung mga army na bumaril kay JOSÉ Rizal andun. So tingnan natin guys. Luneta Park, JOSÉ Rizal. Diyan, nakatayo po si JOSÉ Rizal na may bantay. May bantay. Pinabantayan po si JOSÉ Rizal. So ito po yung Luneta Park. Nandito si JOSÉ Rizal.